Hi mga bags! Welcome back to my channel. So for today's video, atong buhaton is mag-assemble sa show rack gikan sa Shopee. So nag-order ko atong i-assemble. Color black ang akong gipili para ma-complement sa ako ang room, which is black and white or gray something. Ako ang motif sa ako ang room. So let's start. Sa mga gustong maampingan ng ilang mga shoes na dili mabug-abugan, so affordable ra kayo for only 40 pesos each ngun ani isa ka show rack. So ako para matipid, puslan man nga mag-order, so ako na lang siyang gi 1 dozen. Sa akong ikuan ang Shopee niya, ngalan sa Shopee. May appeal sa link. So let's start. So makita mo ani naipilit ato ni i-remove yung so unta no, mura siya ligon. Hindi siya kay mahipos din ato ang mga sapatos na inampingan sa matay sa mga shoes lover. Mga collection ng mga shoes. Para sa tuan niya, affordable na tayo. So, kung i-fold ang sa kilig, mag-abot ang iyang bangag. Abot na yung bangag din sa mura pagdapuan isok-sok. Then, sa atubangan niya, ato lang yung i-fold. Kanina na ng lapas. Fold. Tulo siya kabuok. Kaya open na. Maria Pintana. Ay pertahan. Struggle is real. Mission accomplished.
So that's it mga kabagwa. Na-plaster na to ang shoebox ato mga sapatos. So that's it for tonight. Gabiin na. Okay, so sa mga wala pa ka-subscribe, please subscribe, like, share, and comment down below kung unsa nga topic inyo hang gusto. Bye mga bagwa.